Gas, dawas. Yan na yung nangyari sa ano. Bakit yan ah? Guys, wala guys. Hapon na kayo. Marado ng ano. Ikaw pa rin, no? Yan, naganda ng support. Ito sa likod sa mga diktato. Asa ka? Ano yan? Bali na yan? Go connect. Wow! Tama ko na. Ang grano. Ito ang group. Tampak na yan.
Stop na. Oy. Bakit pinatay na? Yan na. Oh, mo na yung stopper. Burot rom din siya Leo. Ikaw na lumping. Ah. Yan. Ano yan? Tama siguro nino. Ha? Sabihan. Ha? Buti. Buti ba ito? Kaya. Ano? Wow. Unda. Ah, simple. Mahala na ba? Yan, irokit na yan. Lah, naman yung cellphone din. Lagi lang, may stop. Okay ra. Sorry. Okay ra. Alam ka. Okay ra, oy. Wala ka? Stand. Wala pa, full pa. Naka-stand dito. Ay. Ay, bang, kanaw bang. Wala lang, kita mo gapon. Ah. Ah. Kontra. Yan. Kontra. Wala ng kamay na. Siran pa na eh. Ako, iba nga yung nag-spacer. Spacer, wala pa na rin para hindi siya mag-uwi. Ano ba sa hugot ni mo yung ticket mo pa yung yaso? Lalo? Wala na yung spacer na. Pag-uwi kayo na, ang meeting,
Peter, wag kami pero pagdilin, kanang iyang ano, anak niya. Buhatan mo na. Ha? Buhatan mo. Tubo ra, piling ko tubo ra ni. Sama ni. Sabi ka pa ni. Wala na, muna. Buhatan na to. Pwede ito mo, wala natin eh. Oh, bon. Ha? Ito, siya naman yung plastada yun. Kaya nga, big deal na siya diyan. Ah, Hindi ko naman kayo, tapak ko ang langit. okay na. Boy Lumad! Thank you na si Boy Lumad. Peter, wala niya. Hearing niya. Ini ba makakanaon niya? Diba? Ini ba, yung mga kuwan niya, ano ba? Diba yan? Peter, kaning kuwan niya ba? Kaning? Ha? Ini ba, kaning niya? Ay, dapat. Diba? Ini ba, kaning ito ka niya ba? Matanggal mo na, diba? Ano yung anak silaw ba? Ha? Ini mo yapon, diba? Taga? Ha? Taga. Ano ba naman siya? Pagkala, magkakaroon niya rin. Pagkala, gusto mo na rin. Taga, kikinalo ko dako. Meron na kikinalo. Tutulong. Hindi, ang tungkol. Ang tungkol kanin. Diba, isang tulog. Layo na kami nanay. Kaning-kaning nga, hindi na namin Kaya dalawa. na. Ano, mahulog ang sunog. Hindi rin. Langit niya na. Tupo ba po na? Tapos ito, connecting ka. Mag-project tao din. Tahan ako niyan. Tahan ako ni Pero Carlos. yawag, very split na. Ha? Ano na lang? Ano na ito? Ay, pagkakaw na lang ang bike. Ako ba marita na namatay ang Runawin o? Ulang na? Oo. Iya, jadi mulai. Aku yang ah. Ada intro ya. Mantap ya, belum. Main di TV berapa? Kau betul mesti kau kita ngapain? Ini namatay na yan. Kan share daw. Diba, ito na. Tambal ba? Yung tambal. Patuloy kahit yung tambal. Lapit din ito. Isa yung tambal na yun. Naginom. Ay, hindi ko ka. Ay, kung naglalagay, magilap ng ato. Ayaw ko kainom. Yawin lang, bitig mo na mo.
Butan, kaya halos may Pilipino ka rin. Lumang kita ako. Mas lamay siguro sa pitsang Pilipino. Lamay mo eh. Mas lamay siguro. Hanap ya? Arabi, mga kalisay. Biasa ka naman dito. Oo, baka kumita ka. Ano, siri na. Masunod yung paano noon. Ha? Dito, Donggod. Ako lang nagulak sa dami. Tulog na. Oo. Maglega ko na ba eh? Ako na, ulit ko na. Ha? Ay, kaya huwag may gamay ba? Ako, kaya na po. Kaya gamay ba gamay? Alam, sunod again. Ano yan? Ano naman? Natanggal ang naman ha? Palutin mo naman ito. Malutin mo? Malutin lagi. Yung oras na tayo. Yan. Una, pala mo ng washer bago lang lahat. Naikot na sa liwag maayo. Pag huwag kang maayo, agal ang puti mo para at chop. Tama, itulak mo ganyan yan.